So hi guys, we're here at Gatewalk Drive and this is the road gikan sa Wireless padung sa Subangdako side. Wala to nakita ng entry noon kay naputol kanina. But yes, man yung bagong daan and this is soon mga mura na ning pina IT Park Megamay ba Yalaland Estates ay mall dere ug uban pa. So invest in Mandaue Central Commercial and Lifestyle District. So puhon ko no mahimo na yung ani ang gito. Mahimo na siyang Mandaue Central Commercial District ko no. Interesting, di ba? Actually, usa ka bloke rin do ka bloke but ako dako sa nagpainit mas manay. Paggawa sa ato, wala tada na to dire. Sa Gigans Wireless. Yapot na ka dire. FB still na SM Hypermarket nagatahan si Steffi ni hagit ko na mangumpra sila kay nahadi ang alcohol ni Ki. Ang alcohol la. Amo na. So mo tay bagkumdaan. Una na ta dire, init kaayo. But we're practically on our way to Pusok Village. So it's Easter Sunday. Ano to? Easter Sunday drive. It's uyog. Kaya na, di na uyog kay stabilization, di na uyog. So actually sa mga init kaayo. So it's like we're now in the middle of summer. Pag nagsugod ang summer, pero April na. Yeah, to think it's April 5 na. At kay Bob, kalit lang Mayo na. So good as ting pista sa Bohol. And anyway, mao nila ang thing dahil karong summer. Summer is like the time of fiestas. I don't know sa Cebu dili man kayo. Nagoy pista gyapon pero dili yun kayo. Ingana kahilig og pista ang Cebuano kumparating sa mga Bulanon. Naman ko'y manguli usahay si tata kasi taga malabuyok na pero kung pista na gana na siya muli pero di na siya pirmi mo uli kada ba si Lenmar bisag di pista sa ilang lugar sa pikas barangay tingay mo ganahan yun siya mo uli nga na ilang taga Bohol bisag pista dito sa Igagaw manguli na matang nakoy kaila na nagtrabaho siya sa B Resorts gi-assign siya sa Bohol. Ang problema kuno siya kada Mayo or kanang kuan kana iyang mga waiter o mga kuan nila kada ilang mga temporary staff kay mo absent lang kuno kalit kay ningos like kay pistas ila birthday sa silingan ay mag-absinan lang yun kayo kini mga taga Bohol og treat ba na kung hagdon ang imong taga Bohol bukuyog na or feeling la obligado sila kung imbitahon ako katay birthday na ako na oy, ridiri. Feeling yun nila, obligado sila mo adto. Kuan ba na, bisag, kuan lang to, bisag ispitar dito na imbita. Wala na. Yeah, si Lenmar for example. Paano? Ha? Si Lenmar gali. Ano lang, basta, alay mga hagad. Plitihan man sa noon siya, mga na. Mo absent yung trabaho. Karon gamay-mahay ko no siya kay. Karon man yung pista ko no. Sa ilang barangay. Sa may nga tunog ma. Liwas na. Salin-salin na lang kuno yang kuan, yang problema nga salin-salin na lang kuno yang makaon. May nag-ingon niya na kuan. Basi tingin karon tumutingin ingnan siya na ta musayo na noon siya. Di siya ganahan salin-salin yang kanon. Lingaw sad bitaw mao na. Ang summer is all about fiestas as well. Sa atong sa kuan magituyo siya gyud tingay na sa kada summer magpiesta kay ma'am nang panahon na wala maligid kining mabakasyon ang mga bata so pag-timing na ng mga pista ng mga panahon na di ba kanang may klase so makauli mada ang mga bata kay kung magpiesta mo na nay klase di gina ninyo wada kung ano mo nagpuyo diha ba. So wala yung nakadindot sa Philippines, we still have that culture na fiestas. We love fiestas or festivals. O bisag ka lang atong sinulog isa fiesta.
That's what we got from our Spanish in the Spanish occupation. Mao na idaan nila mga santo, mga patron, mga na atong pistahan yun. So lingaw man na sa una sa Cebu ay katong nagbupuyo pa usbon, malipay yun ko kung Mayo na kay kanang buwan na magsige ko ka og baboy. Kay sa mga wala pay Mayo, Domingo ra ko makakaog karne ba kay manitabo sa mo. So Monday hangtod Sabado, o maybe Monday na pa ni sobrang karne, mapatay yung mga ref god. Ano isda isda, kanang isda, buwad, utan, of course. Utan na Bisaya na subakan og buwad, utan Bisaya subakan og isda. So sabing magtambo ko karon, as kang niwangan ako sa una. Niwang sige na ako sa una. Dito ko nagpuyo sa Bohol, pero wala man siya pasabot, isad pasabot na tama lipay to na childhood, lahi man ang anong gihapon na ningam gihapon kaayo na may mga amigo, duwa ka. Pero wala, mingon ko na makita ko memory sa una na malipay kong Domingo o Mayo, kay kung Mayo na sa among lungsod sa Hagna, it's like everyday nagi fiesta everyday. Mayo 1 hangtod 31 fiesta gid na. Kuan kita. Marabag ang lingaw sa unas fiesta kanang pwede naman kamusod sa kinsang bahay or dali kaya mangigagaw, manilingan, mga amigo. Di ba kay mag-fiesta ng tanang bahay. So ganahan sila manghagad sila mga tao mo kaon silang bahay kaya nga agi mong silingan imong hagdon na nagfiesta man sana. Say mo man mga term mag-ambit-ambit, ambits baboy. Pero mana mga childhood memories na ako na somehow na yes, mga summer, mga things that you look forward sa summer. Not only na sometimes maguli mong igagaw gikan itong mga igagad mo taga Manila or kuan, nakita mo, pero pwede sa mo mag kuan balisan ako sa imong bakasyon diri Cebu. Maninindot fiesta o bakasyon, suroy ba nindot pa ng bakasyon kaya kasagaran na mabakasyon tao. Libre kita ka naman ba buhong ka na kay bisita ba nga kanang lahi ng bakasyon o katong turista okay ra na ba magbabag lang. Hapit ng tamahuman sa tong trip. Anyway, padumi sa Puso Village, hopefully apri na dito para malit meg nan palit og inasal ya. Kapoy nagatos talisay, mahal na ko ng gasolina, mahal ng diesel. So nahan mi mo anha na lang sa Puso Village sa kuan lang. Kay na may inasalan diha. Pero I don't know kung naanay ko ana. Pero hopefully naana para makapalit may pilang kilo diha, mas mahal na gamay but worth it. Rasad naman yung mga itulyokan ngayon na inasal nga nahan yung mga itulyokan na lang yung Steffi, bro lagot ito mga nasbahay nga ano na una mi so mauna. And anyway, mo end atong trip kung maabot namin sa Puso Village. So doon na ta KKD, lami sa rin KKD everyday coffee. Ayan, ang sky bitaw. Uy, pero mga ang oras tak na alas 10, 12 rin. Alas 12 ni. Pero yes, turn left mo dire. Umaani atong City Hall. Uyog na naman niya with Puso Village. Hopefully maka-parking din sa Atbang. Maning Santo Niño na area. Na dire Chinese Heritage Museum. So hopefully makakita may ka-parking na landong. There's so Remy, puno naman. Remy. Tuloy mo lang may. Parking.
Thank you so much for watching, guys. Bye bye bye.